Hello, welcome. Open ko na yung 3UTOOLS. Paano mag-download ng firmware. Ito yung flash NGB. Ito. Ka-download na ako. Punta lang kayo sa firmware. Naka-download ako. Firmware, tapos 5S. Download ka dito sa taas. Download ako ng 5S. Ito, sa pinakataas. Tapos yung beta, hindi yun pwede yung beta. Yan, naka-download na. Ito. Sa baba, dapat kung retains data, hindi ma-remove yung mga files mo. Quick flash mode, ma-remove lahat. Sa akin, i-retains ko lang para hindi matanggal yung unlock, CPU unlock. Yun lang, ito, download na. Salamat.